Sir, reenactment po tayo and at the same time, hanapin po natin yung mga nawawalang ginamit na baril at yung nawawalang baril po ng isang biktima. Okay. Established na ba kung anong motive, sir? Sir, initially, regular yung patrolling, tas nasita sila. And then, ayun, baka may magsasagawa ng di natin alam kung anong gagawin no? At, yun, nasita. Initially, nasita ng pulis natin, kinagkapan, pinutukan yung pulis natin. Then, gumanti itong pulis, natamaan itong isang kasama. Ayun, tumakbo po. At yung tinakbuhan papunta Pulangi, doon po ngayon yung search natin. Ayun, di na nahuli. Opo. Ayun. Na-file na po ang case, sir? Hello? Na-file na ang kaso? Ay, opo. Mga 2 days ago, na-file po natin yung double murder against dito sa dalawang suspects. Ayun. So, ang nagiging natin ngayon is kung nasaan yung baril ni Master Sergeant Ostonal. Opo, at saka po itong suspect. Ay, at saka yung suspect. Medyo mahaba po ito. Mahaba from UAS to Pulangi. Yes po. Opo. Okay, sir. sir. Tayong ginagamit na tao. Opo. Baka may panawagan kayo sa ating mga kababayan. Go ahead, Tabi, sir. Tungkol po dito sa kaso, Opo. hindi po muna. At ang masabi ko lang po, kung may kahina-hinalang tao nasa paligid nila, ipagbigay ilang kagad sa ating kapulisan.